Ito pang ating mga sangkap. Sa katamtamang mainit na kawali, ilagay po natin ang butter. Hayaan po nating mag-melt ang butter. Kapag nag-umpisa na pong magkaroon ng bula ang butter, ilagay na natin ang itlog na maalat, ang curry leaves, at ang asukal. Haluin lang natin ito ng maigi hanggang sa umamoy na ang curry leaves. Kapag parang naging creamy na ang mixture, pwede na natin ilagay ang potato chips. Haluin ng dahan-dahan nang sa gayon ay hindi madurog ang potato chips at para na rin malagyan o mapahira ng salted egg mixture ang lahat ng sides ng potato chips. At pagkatapos ng lahat, ready na ang ating salted egg potato chips.